Ginagamit ang online payment sa shoe store na ito sa Bacnotan, La Union para sana sa mabilis na transaksyon. Pero hindi inakala ng tenderang si Jane, hindi tunay na pangalan, na sasamantalahin ito ng isa sa kanyang customer. Nagtungo umano ang customer sa shop saktong 5:25 PM, 5 minuto bago ang closing ng shoe store. Bago pa umano bumili ng napiling sapatos, nagpalabas ang sospek ng 3 pang pares ng sapatos. Ang napiling sapatos ng sospek nagkakahalaga ng 850 pesos. Dahil wala raw cash ang customer, nagbayad ito online. Pero nagpa-cash out muna raw siya ng 8,450 pesos saka ibinawas ang bayad sa sapatos. Pero ang pinakita umanong online receipt ng sospek, peke pala. Babayaran niya daw through GCash. And then, yun na nga po ma'am, kunyari, nagpindot-pindot na siya. And then, nagpakita po siya ng receipt na same as in, hindi mo siya mapapansing edit ma'am. Meron siyang dalawang pinakitang receipt, o yung express send po, tsaka yung sa history mismo ng GCash. Ang mali ko lang po siguro ma'am talaga, hindi ko po siya verify muna bago ko nabigay yung pera. And then nung chine-check ko na po yung verification kung na-receive po talaga yung amount, bigla na lang po siyang umalis. Dala pa yung isang item na shoes na walang bayad. And naniwala naman kasi yung victim natin kaagad without verifying doon sa boss niya. So, nangyari, nabigay niya na yung pera, pati yung sapatos na nabili, umalis na yung suspect natin bago niya i-verify doon sa amo niya. Ang naging pagkakamali lamang daw ni Jane, hindi niya bineripika kung natanggap na ng kanyang amo ang online payment. Pero kwento ni Jane, bago pa umano nangyari ang insidente, una nang nagtungo sa lugar ang customer bandang 1:00 ng hapon. Dito, 2 pares ng sapatos ang kanyang ipinalabas. Makikita naman sa CCTV footage ang pagkuha ng larawan ng suspect sa online payment. Posible umanong ginamit niya itong estratehiya para ma-edit ang online transaction o resibo bago bumalik sa shop ng hapon. Lumalabas sa mga online post na marami na raw na biktima ang nasabing suspect. Lagi pong pinapaalala ng kapulisan natin or lahat po na magsigurado muna tayo, mas lalo yung nagpapalit ng GCash na sinasabing na-isend na yung pera, kukunin na lang yung cash out, i-verify po natin ng maayos para at the end hindi natin pagsisihan. Joanne Punsoy, Balita ang Solid North.